Okay, so dira na naman tayo. Dito sa video na to, pag-uusapan natin, ano-ano nga ba ang mga dapat na nakalagay sa kontrata? So kung nasa video ka na na to, sigurado is may nakuha ka na na trabaho. And yung nakuha mong trabaho, it's sinendan ka na ng kontrata na kailangan mong pirmahan. Okay, so bago mo pirmahan yan, kailangan mo munang alamin ano ang minimum na dapat nasa kontrata mo. So usually, yung kontrata is may kanya-kanyang format yung mga employer. Okay, so wala ka talagang makikitang standard format. Hindi ko pwedeng pakita yung sa akin kasi kung titignan mo. First page pa lang, sinabi niya is private and confidential. So, hindi ko talaga pwedeng i-disclose kung anong nandito sa kontrata. Pero, i-guide ko kayo sa video na to, ano ang dapat na nandoon. Okay? So, nag-set si POEA ng minimum standards as guide natin or as requirement na nasa kontrata dapat sa same guide natin, yung Memorandum Circular number no. 8, series of 2018, sa page 2, or item number 2 niya, under Employment Standards. So, unang-una, it's kailangan is meron kang life and insurance coverage. Yung sinabi lang niya dyan, it's kapag namatay ka, yung repatriation ng remains mo, pabalik ng Pilipinas, lahat ng gastos na related doon, it's sagot dapat ng employer mo. Pangalawa, letter B, ito na yung sunod-sunod na dapat mong i-check yung company or employer name, complete name niya, and address is nandun sa kontrata. Pangalawa, yung nakuha mong position, and kung saan yung address ng magiging trabaho mo. Pangatlo, basic monthly salary. Yung iba, yearly, pero yung minimum dito, yung minimum wage ng NCR, okay na yon Pero, kung sa UK ka, sa visa application ng UK, yung website ng application ng visa, under eligibility. Meron dito, it's appropriate salary. May distahan dito ng appropriate salary pero sinasabi niya, dapat at least 30,000 pounds per year yung makukuha mong sahod bago ka ma-approvean ng visa. Okay? So kung mas mababa man dyan, dapat may kasamang package. Example, free yung tirahan mo. Siguro, pag sinabing 25,000 per year, siguro pwede na yun. Ta, yung total compensation mo dapat, it's aabot ng 30,000 per year para ma-approve yung visa application mo. Next, it's eto, food and accommodation benefits. Medyo mahirap kasi madalas yung ibang companies wala nito. Kaya naglalagay na lang sila ng allowance or monetary equivalent. Which is, magbibigay akong example mamaya. Next item, number five. Dapat kung kailan ka mag-start magtrabaho and gaano katagal yung kontrata. Free transportation papunta sa trabaho mo and pabalik after ng job mo or kung wala man nito uh, monetary equivalent niya next it's regular work hours ilang oras ka per week kailangan magtrabaho or per day and kailan yung mga day off mo example five days a week weekdays saturday sunday off kailangan nakalagay yon next it's kailangan nandun yung regular working hours mo, di diba? Sa number 7. Pag lumagpas ka dun, kailangan nakasabi din na dapat meron kang overtime pay. Next it's vacation leave and sick leave per year. Next it's kung may free medical and dental treatment ba? Tapos, yung, yung mga possible reasons lang for termination. Settlement of disputes. repatriation in case of imminent danger. For example, kung magkakaroon ng gyera or calamity, yung gastos mo pabalik ng Pilipinas is expense ng employer mo. And ito nga, yung insurance kanina na sinasabi ko. So kung may mga wala dito, which is usually marami talagang wala, like minsan yung transpo hindi na sinasabi, minsan yung uh, dental hindi man kasama minsan food and accommodation hindi rin siya kasama okay so kung yung mga items na yun is wala kailangan it's bibigyan kanila ng monetary equivalent which is dapat nasa kontrata mo din yan okay kasi i-check nila isa-isa talaga yan next it's itong letter C eto it's bonus lang pero hindi siya requirement. Kumbaga kung pwede nilang ilagay lang sa kontrata na meron kang mga ganitong benefits. Pero hindi siya magiging check item. And then, yung gagastusin din. Bandang sa... Skip na natin to kasi explain ko to sa mga ibang videos. And there's a section number 8 dito sa fees and cost. Dapat daw, sagot ng employer mo yung visa, work permit, round trip, airfare, transportation, POEA processing, OWA membership, tsaka insurance coverage. Okay? So, lahat ng to dapat daw yung sasagot sa employer mo. So, hahanapin din ng mag-check sa POEA. Eto, kung sagot ba ng employer mo. So, kung may mga wala dyan, Example, wala, wala to, hindi makasabi to, hindi nakasabi yan, hindi nakasabi yung iba. Pwede sabihin ng employer mo sa kontrata niya. For example lang, meron kang 200,000 pesos na worth of relocation allowance na pwede mong panggastos sa pagpaprocess. Kung nakalagay yun sa kontrata mo, okay lang na wala na yung iba dito sa minimum provisions. Okay? So, kung may mga wala dyan pala, and ni-request mo na ipadagdag sa employer mo sa kontrata, and ayaw nila, merong ginawa si POEA na addendum. Ayan in case na nandito na yung, yung mga items na to, kung nasa kontrata na, hindi na to kailangan. Pero kapag may missing sa mga minimum requirements, ito na lang yung pasign mo sa employer mo. Ayan. Dito. Okay? So, example nito, it's sa number one, duration, kung ilang years ka magtatrabaho, kung may health insurance ka ba, yung termination of contract nga kung wala doon. Ito yung justifiable cases, termination by employer, kung pala absent ka, disobedience, misconduct, di ba? Pwede mo na rin naman i-terminate yung kontrata mo sarili mo kung may nalabag si employer mo sa mga to. Settlement of disputes. Yan. Transportation by air an event of death, yun yung remains mo, sa sasagot ni employer mo, pabalik ng Pilipinas. And then kapag may calamity and crisis din, sagot lang din ng employer mo, pabalik sa Pilipinas. Okay? Kailangan lang isign ni employer mo, and then isign mo rin. So in case na eto lang yung kulang, example, 9 and 10 lang yung kulang, pwede mo na rin naman gamitin lang itong letterhead. So, example, it's ito for Filipino versus employment. And then, ito na, yung in event of death, ito rin yun. And then, in case of imminent danger, ito rin yun. Tapos, sa sign na lang. Okay? So, itong file na to, na-compile ko na, 13 pages siya. Lahat-lahat is nandito um, i-upload ko na lang dyan sa Google Drive ko. I-share ko na lang yung link sa inyo. Since na-discuss na natin yung employment contract, kailangan mo lang it's pa lahat-lahat, pati yung addendum, kung may missing man dun sa kontrata mo. And then, yung repatriation clause nga, pa-sign mo din. Okay. And then, yung next step, kapag na-sign nyo na lahat, pa-scan mo na lang, pa-send mo siya sa'yo through email. Yun na yung gagamitin natin for uh, application ng visa which is yun yung magiging next video natin, kaya abangan nyo. And then, habang nagpa-process ka ng visa, okay, yung kontrata na yun, complete contract dun sa mga requirements na nabanggit ko, plus yung addendum kung may kulang and yung repatriation clause It's pacertifying na ng company na inapplyan mo sa notary public or solicitor Okay, and then legalize na lang din sa UK Commonwealth Office or DFA nila Okay, so yan Etong polo processing na to, gagawan ko ng sariling video. Yun lang. So, abangan nyo yung next video on processing of visa and requirement. So, thank you sa panunod. Bye!